pangkasal kung dito na natin pangkasal. Yan guys, sasabit mo lang siya dito. Kung nasabit mo na, sakagin dahil palabas. Yan. Okay. Siguro yun yung aabot hanggang sa pag-ikot ng ilalabas nyo. Susunod naman, gano'n na lang din. Gano'n lang ng gano'n hanggang sa umaba ang pagkakahinga. Saka ituturo ko rin sa inyo kung paano siya i-lock. Gawa ng lock. Yan guys. Kita nyo. Yan. At saka tip ko lang sa inyo, kung bibili kayo ng mga sapatos na class A, mas mainam na bago nyo gamitin, patahin nyo na agad para mas tumagal siya. Kaysa gaya nito, pinatahin niya nung masira na. Imbis na hindi ka naaabutan sa trabaho, patahin mo na para siguradong hindi ka na maaabala. Mas matibay pag pinatahin mo talaga guys. Ayan o, kapit na kapit siya. Na guys, medyo mahaba na siya. Pwede na natin siya lagyan ng lock. Tingnan nyo to.
pag naisuot nyo dito guys, is ikot nyo rin ng panibago. Okay, yan. Okay, pwede na natin hilahin. Saka dapat mas sigurado yung nasa gitna yung lock na yan. Kaya nito lulubog ko pa siya. Tama guys. Yun. Pakiramdaman nyo na lang kung nasa ang pwesto na siya. Make sure lang na sa gitna siya, hindi nasa loob, sa labas, hindi na sa ibabaw sa loob, at hindi rin kita rin sa labas. Dapat gitna na. Guys, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-lock. Ayan na. Kailangan natin magtira ng dalawang bali dalawang lock na gawin natin para mas matibay. Kung makalas man dito, mayroon pang support dito. Ano rin ito. Same lang din naman. Suot mo na. Lagyan mo ko ng isang ito. Gaya ng sinabi ko kanina, make sure nyo lang nasa gitna siya. Kaya nyo higitan. Pamuli natin guys. Ito na. Yan guys, gagawin nyo nasa gitna siya. Nahalata ang dugtungan niya. Hindi nyo na guys makikita kung saan ko sinimulan. Yan.